Shutdown guys. Shutdown guys, apay inanod kung ano doon, kalabaw. Medyo malalim na yung tubig. Palagay mo tataas pa kaya yung tubig? Eh, hindi na po siguro. Kasi kung atay na kanina pa eh. Kapatid mo. Yung dating ng tubig na yan, hindi lalaki yan. Ganyan na lang yan. Hindi galit ng kailangan niya, makakagulog yung tubig niya. Makakon eh, malam lang ang agos eh. Oo, mabagal ang agos eh. Ayan, medyo malalim na yung tubig. Ne, baka kaya matrap na tayo dun eh. Kaloko na yung... Ayan guys, punta tayo sa dam. Maraming mga nagkaan. Dito naman tayo sa tubig. Pagkay na natin. Tingnan mo kanina, walang tubig dito oh. Ayan oh. Nandito na kasi, umapaw na dito. Ayan. Apaw na siya. Ayan yung dam. Halos umabot na sa tulay yung tubig. Taas ng tubig. Apaw na siya dito. Ayun. Ayun yung swimming pool. Inabot na yata yung swimming pool. Ayun, sa dulo. Yan, nakakalula yung tubig, sobra. Sobrang napaka, ayan. Tumutunog pa yung ano.
naapaw na din. Ilog lang to. Itong kabila na to, ilog lang siya. Ayan, pati yung tindahan, ayun, lubog na siya. Tindahan yun, titinda ng mga gulay. Panigurado yung swimming pool. Alam mo, abot yung swimming pool. Umapaw na oh, sa karsada oh. Panigurado abot yung swimming pool doon. Ayun sa kabila. O, baha na doon sa kabila na yun. Sobrang laki ng tubig ngayon. Kumpara mo nung nakaraan, ayun siya oh. Abot nga yung swimming pool, inabot. Kasi nasa karsada na yung tubig. Ha? Ayan, ito. Nandito na sa karsada yung tubig. Ayan, apaw na siya dito oh. Kaya yung gawing ibaba doon sa baba. Ano na sila, baha na sila doon. Ayan, medyo papadilim na rin kasi.